Magandang araw po mga ka-retired. Muli po tayo magbabike. Medyo kulimlim pero alas 12 tapat na rin. May hatid tayong naiwanan ng isang katrabaho. Naiwanan ng kanyang fried chicken galing Costco. Ihatid natin. Mga ilang block lang naman ang layo sa bahay. Nice na yung bangketa dito, nilinis yung mga sharp mataas. Yung lang kagandahan dito sa bike nito, Engwe engine pro, 750 watts hanggang 1000 watts yun ang peak nya. 48 volts. Meron po siyang self-generating battery. Pagka downhill po, sa mode 1 kayo, kaya 0, tumatakbo kayo ng 18 kilometers per hour, mag-charge siya. Padadagdagan yung laman ng inyong baterya. Ito yung maganda yard eh. Yan ang hingi si Billman kung tinanim namin sa bahay. Oh, may saging din siya. Ito, pagka kumanang ka dito, labas nito sa 55. Doon ang labas nito sa Kubota. Sa isa pa. Ne! Si Marlon! Naiwanan mo raw. Teka po. Sige, okay. Ka-retired, dito po tayo magsisimula sa Kubota Garden. Magandang araw po sa inyo lahat, mga ka-retired. Dahil po tayo sa Rental Avenue, mga ka-retired. Medyo kulimlim pero alas 12 ng tanghali, maginaw. Yan po dito ang klima. June na, maginaw pa. Ito po yung aking Engwe Engine Pro. Ito po ang ating ginagamit ngayon. Meron po siyang 20 inches na gulong fat bike, 750 watts. Yan, ganyan naman po tayo kung magbisikleta. 20, 27, 28, nasa number 3, pedal assist natin. Dito po tayo dadaan sa trail para safe. Kasi alam kay kaibigan ko kung magagawa yung aking van magpapa-change brake tayo, mga padding, mga brake pad. Kaya ikaw ang mera ito po sabi walk, then you walk. Ito na po yung Chip Silk Trail. Dito po tayo dadaan, dito tayo magsasurkat papunta doon sa kay Moe, sa aking kaibigang Vietnamese na halos 90 years old na. Halos 90 years old na yung kaibigan ko. Nagme-mekaniko pa rin. Ayan ang mga project ng mga senior citizen dito. May mga garden siya. Yan po, may mga tanim silang mais, gulay, mga Vietnamese karamihan, mga oriental. Ayan kung ano tanim nila. Project po ng government yan. Yung mga senior citizen, binibigyan ng pagkakataong ma-enjoy yung gardening. Ito po ang trail, hindi pa naglilinis, hindi pa nagpuputol ng damo. Siguro pagka tumingkad na araw, saka ito puputulin. Saka pagka medyo nagbabrown na. Ba, ginagandaan ito ginagandaan dito Doon ako sa taas dadaan. Ba, maganda ito si Raul.
daan dito. Or close. Hindi pa ready. Pinaayos pa. June 11, 2023. Halos noon time na po. Ito tayo sa Canyon Street. Sa kinadadaan. Dito po tayo sa Beacon Hill Avenue. Dito tayo sa gitna. Yung pathway. Dito na tayo sa Othello Street. Ayan po yung International Drop-in Center. Marami pong Pilipino dyan. Simbahan po yan. Tapos merong hall dun sa baba. Doon naglalagay yung kung minsan may pakain. Minsan mga parang food bank. Tingnan natin kung nandito yung aking kaibigan si Mo. Ay wala. Hello. Mo here today? Yes, okay. Maybe I'll bring my van next time. Yeah, very good. Yeah. For the electric, Electric? yeah, good. Yeah. Oh, it's okay here. No babysit today. No, I like okay. Come in there, Mama. Oh, you still sleeping? Maybe next week? Next week? Or maybe Wednesday, huh? Or Friday or Thursday. My wife day off. Đi xe đạp kìa. I just bring my bike. Bicycle kìa. I already got the parts for the brake. Hả? Buy the brake already hả? Yeah. Okay. Gì? The brake pad. Nó đi xe đạp kìa. For my van. Nó mua tháng. No, I don't bring no van. I only bike. Tôi follow tôi không? Maybe Wednesday. Wednesday hả? Okay. Vilma day off. Wednesday, huh? Wednesday what time? Yeah. He go to check up the doctor at 2 o'clock. Oh yeah, in the morning, huh? Thứ tư ông phải làm sớm, tại thứ hai thứ tư ông 1 giờ đem lại đi cũng được. Nó để chờ vợ nó take a day off mới được. I tell him your wife Wednesday take a day off. They come bring the car in here. Yeah. Before. Maybe Thursday or Wednesday. Thursday okay. Wednesday he must go to see doctor. Oh, Wednesday talk. Maybe Thursday, huh? Yeah, Thursday đi. Thursday what time? Yeah. Well, 11 1 giờ được rồi. 11 o'clock. Huh? 1 o'clock? 11. Oh, 8 o'clock? Okay, good. No, 11. 11? Okay, no problem. Okay. The parts only, I already got it last night, the parts. Yeah, the wife coming last night. Yeah. Me, bike. You try. Yeah, it's a battery. You never put this, huh? Here. Huh? Over here, you see? Yeah. Okay. But you pedal. Yeah. You pedal. Yeah. You go. Okay. I try this. Yeah. Yeah. This one down. Down. Oh yeah. Okay. Yeah. Put down a little bit. Okay. Okay. Yeah. What? Huh? Yeah. What you did, huh? Yeah. There you go. Kaya mawito pala siya magbisikleta eh. Ano siya oh. Ano nga wala yung magbisikleta. Okay, huh? You like, huh? Yeah. Good.
You can you have like this 3 Yeah. speed, Yeah. 4, 5, Yeah. 50 kilo. This? Speed. Sabi Yeah, Yeah. 50 kilometer. Oh, yeah. 50 kilometers per hour. 3 maybe 25 to 30. Yeah. When you pedal, more Yeah. speed. Yeah. I know. You buy how much it is? 1,005. Yeah. Okay, yeah. Good. This one, that's why expensive. Yeah. You go downhill, the battery charge. Yeah. Downhill. Downhill, the battery charge. Shot, huh? Yeah, Yeah, okay. that's why it's a little expensive. Yeah. Okay, then. See, already still 100. Yeah. Okay, Yeah. Thursday, Yeah. maybe 11, okay. Go home. Oh, Yeah. maybe I go Chinatown. Okay, bye bye. Enjoy. My friend Moe, he lives here sa may likod lang ng kwan. Itong eskwelahan. Ito, dati ito vacant lot lang no? Panay bahay no? Meron lang dito dati yung corner lot nito may gasolinahan yata dito noon. Ito dati may tindahan dyan, gasolinahan. Ano yan? Nice place. Van Assel Community Center. Yun ang eskwelahan sa likod lang nun, Van Assel. Ito po, Beacon Hill pa rin ito. Kaya lang dito tayo sa Kwandadaan, sa looban. Kunin natin ng trail dito para hindi tayo nakikipagpating-pero doon sa Beacon Hill. Tayo sa baba. Pero parang uulan parang uulan. Ayaw natin ng nauulanan. Oh, Morgan Street. Ito Graham na. Ito na tayo. Dito na yung dito na yung trail. Ito na yung trail. Cheap Silk Trail. Yan. Yan po mga backyard. Yan ang mga backyard nila. Dito yung trail. Minsan maraming oriental yan. Ayan, yung mga sitaw na ganyan. Nasa 99% yung oriental. Ito kumakanta to, Filipino pa yata. Tayo niya kung dami niyang sasakyan. Ano to? May apartment? Dami niyang sasakyan, So, dami niyang sasakyan. May fellowship siguro sila linggo. Thank you. At Sunday nga pala ngayon, maraming mga church. Yan dami. Church. Ito, paakyat ito. Kaya lang, ang lakat. 8, nasa 999 watts. Full power na siya. Brandon and 26 Avenue. Ano na ako dada? Malamig Makabot na lang ng ulan Kalimutan ko yung gloves ko. Kahit paano gawin mo, lagi kami nakakalimutan. Nakalimutan ko yung gloves ko. Ito na yung dito dadaan. Ay siguro, may gloves siguro ako sa bag. May gloves ako. Hindi ko naman pala yun akong extra. Tayo sa Columbian Way. Sa ang destination natin ngayon, Seward Park. Mapag-usapan po natin itong pagbabike. Sabi, cheating daw ito pagka nag-i-e-bike ka. Sa mga bata po siguro, pwede nating nag-cheat ka dahil
able ka pa na makapag-bike. Malakas pa tuhod mo eh. Kaya para sa akin, senior na po tayo, 70 na tayo. Okay na po siguro yung e-bike. Katulong natin sa mga, lalo dito po sa Seattle, hirap po ng mag-bike ng walang katulong. Kasi po ay paakyat pababa rito. Paakyat pababa ang mga karsada. Swerte po sana kung lagi pababa yung pupuntahan ninyo. Ang problema lang, pag uwi mo, panay paakyat ka naman. Ito po tayo sa Columbian Way. Panay bahay na po dito. Dati po ito dati mga bahay lang na maliliit dito. Ngayon panay condominium na yan, ganyan. Sa kaliwa na yan, mga ganyan yung bahay na ito sa kanan. Ito po yung Columbian City District, corner ng Rainier at Alaska Street. Rainier Avenue South at South Alaska Street. Ito po yung ruta papuntang Lake Washington Loop. Dito tayo ngayon sa 38th Avenue South. Ano yung pila na yan? Pagkain. May pila sila ng pagkain. Yan, ang galing. Pila ng pagkain. Parang food bank. Kasi dito naman matyaga ka lang magpipila. Alam mo kung saan ka pipila. Hindi ka magugutom. Linggo po yan. Sa park ginagawa. Meron mga community group na mangongolekta ng mga pagkain, mga canned goods, o kaya yung mga gulay-gulay. Kung meron kang konting tanim. Tara po tayo sa Genesee. Pagpunta na po tayo ng Seward Park. Iikot po tayo Seward Park siguro. Tingnan natin kung malinis na. Yan naman po, kung gusto niyo ng libreng couch, yan po, sigurado libre yan, pinamimigay yan. Yan, ang couch na yun. Hindi ko maselan at mayroon kang sasakyan, yan po, pinamimigay sigurado yun, kahit walang nakalagay na sign up free. Yan po mga senyalis na mga freebie. Medyo malayo ito doon sa binibigay na instruction kanina ng Google Maps sa forecast. Dito na po tayo nag-decide dumaan sa kwan sa Genesis. Kasi po mas safe, mas hindi masyadong maraming sasakyan. Doon po sa forecast medyo tight ang karsada ko. Ito na po yung Lake Washington. Saan po tayo sa Seward Park. May mga palibre ngayon.